Welcome back again sa ating channel, mga kwento ni Ate Dora. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa alamat ng Sampaguita. Noon ay may magkatabing barangay, ang Balintawak at ang Gagalangin. Bagamat hindi magkasundo ang mga dato sa dalawang naturang barangay, ay magkaibigan naman ang mga anak nila na sina Rosita at Delpin. Noon ay may malaking bakod na gawa sa pinatuyong kawayan ang naghahadlang or naghahati sa dalawang barangay. Kada 5 taon ay pinapalitan ito ng mga kawal ng Balintawak at Gagalangin. Linggit sa kaalaman ng mga magulang, sina Delpin at Rosita ay namamasyal kung gabing maliwanag ang buwan. May lagusan palang ginawa si Delpin upang magkita sila ni Rosita. Isang araw nabalitaan ng dato ng Gagalangin na ang hangganang bakod ay binubuwag at papalitan ng mga taga-Balintawak. Ibinabalik lamang daw ng dato ng Balintawak ang dating forma ng bakod base sa natuklasan na kasulatan ng kanilang ninuno. Sa madaling salita, ang mga pangyayari ay nauwi sa digmaan. Ngunit, ilang araw bago magsimula ang labanan, dinapuan ng mahiwagang sakit ang ama ni Delpin na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Kaya naman, naiwan ang responsibilidad kay Delpin. Ayaw sanang matuloy ni Rosita ang digmaan, ngunit wala silang panahon ni Delpin para makapag-usap. Nasawi sa digmaan si Delpin, inilibing ito sa hangganang bakod na malapit sa lagusang malimit niyang daanan upang makipagkita kay Rosita tuwing maliwanag ang buwan. Sa tindi ng lungkot na dinanas ng naulilang si Rosita, siya naman ay nagkasakit na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Bago malagutan ng hininga ay hiniling niya sa kanyang amang dato na ilibing siya malapit sa pinaglibingan ng kanyang pinakamamahal na si Delpin. Maraming panahon ang lumipas at nawala ang dalawang barangay ng Balintawak at Gagalangin. Ayon sa sabi-sabi, kung gabi raw ay may naririnig ang mga tao na malapit sa lugar na iyon ng isang tinig ng babae na nagsasabing, "Sumpa kita, sumpa kita." Tila raw nagmumula ang tinig sa dalawang puno ng halaman. Ang mga bulaklak ay may kaliitan, datapwat maputi, maraming talulot at ang iwing bangoy pambihira. Nang kanila itong hukayin ay laking gulat nila nang makita ang dalawang puno ng mabangong halaman ay nagmumula sa mga bibig ng dalawang bungong hindi gaanong nagkakalayo sa pagkakabaon at nakakabit pa rin sa kalansay. Naalala ng mga matatanda sa lugar na iyon na malungkot na pinaglibingan kina Delpin at Rosita. Sa paglipas ng panahon, ang Sampaguita na madalas marinig ng mga taga roon malapit sa mabangong halaman na nabanggit ay naging Sampaguita. At yan ang kwento ng alamat ng Sampaguita. Don't forget to like and subscribe to our channel at pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong kwento. Maraming salamat at bye-bye!